Di ba ako ganyan motor, di ba? Gusto mo ganyang motor? Big! Big bike? Big! Boom boom big! Boom boom big? Sinong pangit? Ikaw! Ano? At ikaw! Ako? Opo! Hindi. Ako ganda. Hindi, danda ko danda. Hindi mo pala ako labi. Love, love. Ba't ako pangit? Danda. Ganda. Sinong bungi? Ako tugi. Sino yan? Ako. Anong pangalan? Anong pangalan? Ako ay Mikos. Tingin nga ang tiyan. Tingin ako ang tiyan. Hoy. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Paano yung beautiful eyes?